May karapatan bang magmana ng lupa ang isang ampon? Yan. Ano, so, pamilya na naman, ano? Pamilya, Kwentuhan sir. Oo. Pamilya. Magandang araw po sa inyong lahat at nandito na naman tayo sa Usapang Lupa na handog sa inyo ng Foundation for Economic Freedom. Ito pong muli si Atty. Erwin Chamson at kasama ko po si Atty. George Katigbak. Ayan, magandang araw po sa ating lahat. Welcome po ulit dito sa additional o bagong episode natin ng Usapang Lupa. At ito po namang araw na ito, ang ating pag-uusapan ng ating pagdidiskusyonan, Sir Erwin, ay yung katanungan na isa sa ating mga subscriber na tinatanong kung may karapatan bang magmana ng lupa ang isang ampon. Ayan. Ano, so pamilya na naman, ano? Pamilya, sir. Kwentuhan Oo, pamilya. Ano, parang- bago tayo magsimula, ano ba ang ating sinasabi sa pagkausapang pamilya? Dapat ata pag-usapan Magmahalan. Yan, Magmahalan muna Magmahalan. kayo, ha? Bago kayo mag-away o bago kayo makinig dito, ano, tumingin muna kayo sa langit at sabihin nyo na mamahalin nyo muna ang isa't isa. Parang ano yan, sir, yung mga napapanood nating telenovela, no? Oo, eh. Basta merong isang kasama sa pamilya na hindi nagmahal, naku, pinagsisimulan ng away, nagkakaroon ng drama. Nagkakaroon ng drama at may mga maldito at maldita dito. Pero Ayan, sige, ano, yung tanong natin ay nakakapagmana ba ang isang ampon? Tony Katigbak, yung ampon kasi dito sa Pilipinas, medyo ang meaning niyan o yung ano niyan eh, medyo meron, pag sinabi nating ampon, ito ba yung legally adopted? Ibig sabihin kasi na legally adopted, pumasok sa proseso na itinatakda ng batas ang pag-aampon dito, yung tinatawag na legal adoption. So yan, may papeles yan. May papeles at itong tao na hindi nila kaano-ano, hindi galing sa dugo ng nanay, tatay, hindi kaano-ano ito, ay ginawa nilang anak. So ibig sabihin ito ay kinikilala ng batas na ito ay kanila ng kamag-anak kahit na hindi ito kanilang kadugo sa simula. Kapatid na nung mga... Oo, parang totoong anak na, totoong kapatid na. Yung judicial yan sa Pilipinas, may tayo proseso dyan. Kung ano ang parte ng isang ni Kuya at ni Bunso, si legally adopted, Ay kapareho. ay kapareho. So ibig sabihin, nagmamana po ang isang legally adopted ng kapareho ng isang ng tunay na isang kapatid. tunay na kapatid o tunay na anak ng namayapa. Ayan. So mapunta naman tayo doon sa pangalawang klase ng ampon sa Pilipinas. Ito yung ampon na parang minsan kung tawag natin Amir ampon, yung hindi dumaan sa proseso, minsan kung tawagin lang din natin ito, palaki. Ibig sabihin, kumbaga sa pugad ng mga ibon, napasama lang ito sa pugad at pinatuka na din nung nung father hen at saka mother hen. Madalas yung mangyari kasi sa atin yung mga anak ng pinsan, anak ng kamag-anak. O kaya yung lang, nakagiliwan na bata, bibo, pagka inuutusan mo talagang bibo, tsaka talagang madaling mahalin, Hanggang kinupkup na, doon na napamahal na, At hindi ito napapilan. So hindi dumaan sa proseso. Hindi. Pero para kung pagka nagkakaroon ng mga birthday party, pinag-birthday din to siguro. So kasama tinuring sa na to, birthday. tinuring na to. Tinuring na anak. So, malamang pinaaral na rin. Pinaaral na rin. Pero hindi ito nagmamana. Dahil hindi siya legal na inampon, na adopted. Ayun. Ayan. So kumbaga, ito yung tinatawag natin na palaki, itinuring na kapatid, kasama sa birthday. Kasama kaya sa reunion to, Atty. Katigbak. Sa tingin ko siya, kasama kasi pati yung pinagliitan ni Kuyang damit, siya nang gumamit Siya na gumagamit, Mm. Pero nung namatay si Mami at saka si Daddy, nagkaroon ng problema dahil although pareho sila ng kinainang rice cooker, hindi pa rin sa totoong Hindi totoo. Siguro malamang may isang kapatid na nagreklamo. Oo, yung siguro medyo visit dito, visit, So nagreklamo. Ayun, pagka may nagreklamo, ano ba to? So ibig sabihin diyan, unang-una, kung ikaw Sa ay lupa. lupa. Kung ito ay hindi ka talaga legally adopted, wala kang karapatan na magmana gaya ng totoong anak kahit na ikaw ay pinalaki. Kahit na ikaw ay buong buhay mo naando na sa pamilyang 'yon. Oo. Ito, di Katigbak. Paano kung may birth certificate? Ayan. Ano ba yan? Ano Hindi ba yan? nila tunay na anak
pero may birth certificate na nakapangalan sa kanila. Nakakapangalan kay mami tsaka kay daddy yung birth certificate Ayan. at yung ampon na ito ang nakalagay doon. At Tony Chamson, parang napanood ko rin yan sa isang telenovela. Pero kung yan talaga nating aaralin mga subscriber, meron niyang provision sa batas dyan sa ating tinatawag na revised penal code. Oho, pang kriminal ha? Kriminal ito na may kulong. May kulong. So ipinagbabawal. Ano yung ipinagbabawal? Ipinagbabawal ang simulated birth o yung kinukunwari mo. Pinagkukunwari mo na ikaw ang nag-anak, ha? Oo. Halimbawa, pagka-anak mo may nanganak, Oo. ang ginawa mo parang sinalo mo. Mhm. Tapos ipinangalan mo na sa'yo. Ang birth certificate nakapangalan na sa'yo. So ibig sabihin, pag Ibinigay tinignan mo yung to- apelido mo. pag tinignan mo yung birth certificate, ang mother nun, Eh di yung asawa mo, yung father, ikaw ang yung mga mother Oo, nila, yung oo. mother at father nila, pero hindi sila talaga, pero hindi nila kadugo. kumbaga hindi sa kanya nila lumabas. Hindi. Anong tawag ulit dyan? Simulated Simulated birth. birth. At Oo. bawal pala yun. Bawal yan kasi So, paano ganun? Kung halimbawa, simulated birth, kasali ba ito? Sa hatian sa lupa. Pagka ganyan kasi ay pag may nagreklamo, isa dun sa mga kapatid, sa Kapatid, ibang mga ano? tagapagmana, Mhm. ay kailangan ito ay idaanin sa korte. Kailangan daanin sa Kaya court. sa dako. So, Sa ano- korte yan at kailangan ng tinatawag na judicial Settlement. settlement So, na ng dito sa property. judicial settlement na to, mapapakapi ako dito, Atty. Katigbak, sa Mhm. judicial settlement na to, paano mangyayari dito? Alam mo kasi dyan Kung naaabot sa korte to, mga magkakapatid dito, ha? Hindi, kung ito naman ay halimbawa, kayo yung magkakapatid, nagmamahalan, kaya yan may papeles o wala, kung kayo naman nagkakaintindi, di walang problema kasi magkakabigayan naman kayo. So, parang extrajudicial settlement, Oo, ano? diba? Oo, Kumbaga, yes. kahit ito ay ampon, ang Oo. mangyayari sa ampon na to, makakatanggap sa... Oo, kasi so, hindi na mabubusisi kung talagang totoo yung birth certificate Oo, niya. kung may Hindi papel na. man yan, o wala, ganyan. Hindi na Pero mabubusisi, kung ano? kayo ay nagmamahalan at sa tingin nyo siya tinuring yung totoong kapatid at Oo. Pinag-aral din ng magulang. at gusto nyo lang, kasi magkakasama na kayo sa bahay. Oo. Kagaya na bangit ko kayo na, isang rice cooker ang kinuhanan nyo ng kanin. Air fryer na ngayon, air fryer. Air fryer. Oo, isang air fryer ang pinag-anuhan ng hotdog, ano? Oo. Okay. Ngayon, kung nagkakaintindihan kayo, walang problema. Pwede kayo magkabigayan ng kanya-kanyang So, wala na namang maninilip Oo. doon, ano? Ngayon, kung meron bubusisi at may magre-reklamo, Halimbawa, si Kuya. Sino Si kaya? Kuya, Si Kuya o oo. si Bunso kaya yan? ay malamang Si Kuya. si kuya siguro kasi Siguro si Kuya, ano? Kasi mabusisi yung mga kuya. mga kuya mabusisi eh. Oh. So, binusisi ni Kuya, ang sabi. Sabi, ay, peke naman itong birth certificate mo. Ayan. So, Ayan. wala na. Patay na yung nanay. Patay na yung tatay. Wala na naman tayo ikukulong. Paano ngayon naman gaganap doon? Kailangan pumunta sa korte upang makita kung talagang totoo ba o hindi yung birth certificate. Ayun. Yung mga katanungan tungkol sa totoo bang anak o hindi, o hindi, totoo ba ang tagapagmana o hindi. Ayun. So, Yan. ang aalamin ng korte kung tagapagmana at kung siya ay tagapagmana, entitled siya doon sa kanyang parte. Oo, At pati kung nakakita naman na hindi talaga ito kapatid, kundi talagang simulated yung birth, hindi ito hindi ito makapagmana. Hindi Siguro ito ito yung makapagmana. sinasabi ng mga DNA test, ano? Mga Yan, ganon. oo. Marami ng paraan, mga technological Okay. ano dyan, natetesting kung talagang ikaw ay kadugo at may karapatang magmana. Pero ang ibig sabihin natin dyan ay, kung hindi kayo magkasundo-sundo, hindi pa naman tapos ang lahat. Kailangan meron pa rin kayong pagkakataon na maayos ang hatian kung kayo ay pupunta sa korte. So, Atty. Katigbak, yan na naman sumesenya sa So, hanggang dito na lang tayo, ano, sir? Okay, hanggang sa muli, ito po si Atty. Erwin Tiamson at sana ay nag-enjoy kayo dito sa aming usapan sa Ampon, ano? At ito naman po si Atty. George Katigbak, nagsasabing magkita kayo tayo sa susunod na episode at stay safe!